Kung makikita natin, ang mga katutubong komunidad ay nandun talaga sa pinakamalalayong lugar at pinakamabundok na lugar. Ang sitio na ito ay napakalayo at nandun pa sa bundok. Kaya isa na naging problema po ng komunidad namin, napakalayo at napakahirap po ng kalsada. Napakalayo po ng sentro, napakahirap pong iluwas nung mga produkto galing sa komunidad namin, example po ng mais. Kung itatransport po namin ito papunta dito sa bayan para ibenta, napakahirap po, pahirapan talaga. Sa ganitong edad namin, ay ganito pa rin ang sitwasyon ng kalsadang ito. Malayo po ang paaralan ng mga high school students. Marami pong mga estudyante ng high school na galing pa sa bundok, lumalakad talaga papuntang eskwelahan. Ang naging epekto nito ay hihinto na ang mga katutubong kabataan, lalong-lalo na ang mga katutubong kababaihan. Napakalayo po ng maiinom na tubig at yung magagamit na tubig sa pang-araw-araw po. May ginawa po ang gobyerno sa sitio namin na worth 2 million pesos po para sa potable water system ng sitio na ito. Pero yung pinagtataka namin, nung na-implement na ang project na ito, ay lumabas na yung tubig ay hindi rin pala maiinom dahil acidic po siya. Dito sa Don Carlos po ay plantasyon din ang nakakapaligid doon sa mga komunidad. Kaya lahat na plantasyon, yung dinadaluyan ng tubig kung saan hindi na makukunan ng maiinom at malinis na tubig dahil sa mga plantasyon. Sa lungsod ng Kitaw-Taw, Don Carlos at Kalilangan, ito rin po yung naging problema namin. Yung kinakain ng mga daga ang mga mais, mga pananim. At ito po yung naging problema, magdadalawang taon na, magtatatlong taon na ito yung problema namin sa komunidad dahil dumadagsa na yung mga daga. Napakarami na din na mga katutubong kabataan ngayon ang hindi na marunong kung ano yung kultura at tradisyon at nalilimutan na. Ito pong mga rape cases na hinahawakan po namin ngayon, napakalaki po ng problema kasi yung mga leaders na rin po namin, yung isa na gumagawa ng paraan para hindi mabigyan ng hustisya yung mga bata na nabiktima. Kaya ito po yung nagkakaroon na kami ng mga harassment, death threats dahil sa pagtulong sa mga kabataan na inaabuso. Ang Inged Fintailan ay nakabase ito sa IPS, Indigenous People Structure ng Tribong Taduray at Lambangian. So gumagalaw po ito sa DOS, Datu Odin Sinswat Maguindanao, then South UP Maguindanao, DBS, Datu Bla Sinswat, then Sultan Kudarat. 20% yung mga IP tulad ho ng Taduray at Lambangian. Doon sa mga barangay ng per municipality ay mayroon pong iba't ibang mga problema tulad ng red tagging, illegal arrest, no? Early marriage. So, isa na dito yung no FPIC, nung may mga land conflict. Nagka-conflict po ang mga lupain dahil nga doon sa mga land grabbing. Patayan dahilan sa pag-aagawan ng lupa, no, ng mga IP. IP versus Moro. Mga proyekto tulad ng mga plantation na pumapasok sa ancestral domain na walang maayos na FPIC, yung free and prior informed consent dun sa mga IP community. Yung pinakamalaki talaga, yung pagkasira ng ancestral domain, pagpapasok ng mga mining company. Dahilan sa ngayon, tulad ng nasa barangay Rempes ngayon, no, doon sa Sitio Lahangkab ay nagkakaroon na ng soil sampling. So, ito yung three interlinked principle of the Aromana na manubo. So, una is yung paguyag or socio-economic. Sa socio-economic, andito yung tinatawag naming pagtatanim ng mga suragad. So, napakamahalaga para sa amin ang pagtatanim ng suragad kasi una, dito namin kinukuha yung pagkain namin na alam naming safe kami dahil hindi namin ito ginagamitan ng insecticides at mga pesticides, yung mga nakakalason. So, kaya napakamahalaga para sa amin itong socio-economic.
panganingani or the spiritual. Itong panganingani sa amin ay napakamahalaga din kasi una, dito talaga kami nagsisimula. Naipakita namin dito kung paano namin kakausapin yung mga spirit ng mga ancestors namin through kanduli and then samayan. So, ang naging problema dito is kaunti na lang yung mga kabataan na pumapasok sa bintana namin o yun yung church. Yung tuyugan na tangkulan na hagbat na dakabaan. Dito naman tayo sa pagadat, sa political, sa pagresolba naman ng conflict. Kung noon, hindi pinapayagan yung mga kabataan na umupo kung may conflict, nag-raise kami na dapat may kabataan na uupo dyan. Kasi paano nila maipapasa yung kaalamang yun kung hindi kami papaupuin during conflict resolution. Ang community journalism ay nakakatulong ito sa mga ginagawa namin sa komunidad na maipalabas yung mga issue at kung ano talaga yung mga totoong nangyayari sa aming mga komunidad. Kami naman yung nakakaalam talaga kung ano yung suragad, ano yung tunay na kwento ng suragad. Saka kami lang din yung nakakaintindi kung paano kami panganingani, kung ano yung kanduli, kung ano yung mga ibig sabihin nun, kung bakit kami nagre-ritual. So, kailangan namin yung ipaintindi sa labas. Sabi nga ni JL na walang magandang kwento kung hindi galing sa puso. Kadalasan po, ilang taon na kami, palaging ito Palaging ito yung sinusulat namin, palaging ito. Parang hindi kami makakapagsulat ng mga success stories na nagawa dahil parang palaging problema yung nasusulat. Pangarap ko na sa susunod ay masulat na namin na ito yung napagtagumpayan ng mga katutubong kababaihan sa aming komunidad.